mga ka-exotic. So, yan. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa channel ko. At dito yung, yung channel natin, Exotic Weber. Maraming salamat, Tatay Mendo. Maraming salamat po. So yun, magandang araw mga gagamba. Mayroon tayong ipapakita ng gagamba, pambihirang gagamba ito. Kung hindi nyo pa nakikita ito or nakita nyo na pero patay. Hindi totoo yan. Ito naman, buhay pa ito buhay pa. So, panoorin natin pero shoutout muna sa Team Mindo. Yan. Si Byrat, si Asakmal, si Double J, Big Dish, Amazing, Ibok, EGM, tapos si Pulse TV, si Kakamba TV, yan. Shoutout sa inyo mga Kakamba. Bot na lang. Oo. Itong gagamba na ito mga Kakamba, bihirang-bihira ito. Parang na ito parang espiritu na yata ito kasi patay na, parang patay na pero gumagalaw pa rin. At ipapakita ko sa inyo mga Kakamba ito. Meron pa kayong gagambang ganyan? Buhay yan pero karamihan na nakikita nyo patay na yung ganyan. Pero yan, gagambang ko yun, buhay na buhay gagambang pansyon daw yan ayan, meron ba kayong ganyang gagamba? Pambihirang gagamba yun mga gagamba. Ayan, buhay na buhay yan buhay na buhay yan. Kita nyo yung gagamba na yun? Pambihira yung gagambang ganyan mga gagamba. So, sa ibang lugar yan, patay na yung gagamba sa loob ng kaha, ganyan. Kasi yan, hindi totoo yan. Inaamag na siya yan. Pero yung sa akin, buhay pa. Yung karamihan nakikita nyo, amag na, patay na. Sa akin, buhay pa yan. Pero kinalaon na namatay din yan. So, yun mga gamba, panoorin natin ulit Ayan. Ayan. Buhay na buhay yan gagambang pansyon daw yan kasi kulay puti likod tignan nyo, buhay na buhay, ganda. Nalaban kaya kapuha niya gagamba dyan, matin nila dyan, espiritu na yan. Alright, yun lang mga gamba tignan natin kung may kanyang gagamba kayo. Maraming salamat Kabinong, mga kabinong, salamat po sa inyo. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel, Kabinong the Third. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe kay Tatay Mendo sa channel niya. And mag-share po sa mga YouTube na ina-upload ni Tatay Mendo. Ingat po kayo lahat. God bless po sa inyo. Hi! Subscribe po kay Tatay Mendo. Like and share po. Bye!